Mga ating kaugnay at mga ka-agri, abangan ang AgriTalk tungkol sa taro. Oo, taro na! Ngayong December 9 and 10, 2020, alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Live na mapapanood sa FB pages ng ATI Bicol Sarabay Channel, Agriculture Online ng Manila Bulletin Agriculture Magazine at ATI Home of E-Extension of the Philippines. Hatid sa inyo ng Agricultural Training Institute sa pakikipagtulungan ng Smart Communications at Agriculture Magazine ng Manila Bulletin. AgriTalk tungkol sa taro, taro na! This is the Manila Bulletin, traversing time and truth since 100. The new century-long legacy standing witness to the peace and development. To delivering news and information to the Filipino nation, role in nation building and empowering. The Manila Bulletin tells timely stories and timeless truths. And this is its story. At the beginning of the 20th century, at the heart of the sprawling New American Center in Southeast Asia, two Americans organized a shipping and commercial and called it the Daily Bulletin. It was renamed as the Manila Daily Bulletin in 1906. In 1957, the Manila Daily Bulletin became a Filipino-owned publication after it acquired by Hans Menzies, laid the foundations of the exponent of Philippine progress. In 1961, philanthropist and business tycoon Dr. Emilio T. Yap was elected director and vice chairman. Don Emilio was named chairman of the board in 1982. Under his leadership, the Manila Bulletin was ushered in a new era of journalism to become the nation's leading newspaper by investing in a computerized editorial system, first in Asia, and started publishing its full-color issue. Today, the Manila Bulletin is headed and managed by Chairman Basilio Yap and Dr. Emilio C. Yap III. The Manila Bulletin continues to chronicle the Philippines' current events and milestones. During the Japanese occupation in 1942, the Manila Daily Bulletin was forced to stop its operations, and in 1945, the Carriedo offices were reduced to rubble during the brutal Battle of Manila. When the late President Ferdinand Marcos declared martial law, the Manila Daily Bulletin ceased its operations once again. But after 2 months, it reopened and was renamed the Bulletin Today. In 1977, Bulletin Today upgraded its printing facilities, moved into its own and current location in Morales Street in Intramuros, and diversified its reach through the Philippine Panorama, its Sunday magazine, and Tempo and Balita, its tabloid publication. As readers are in search for animal scene and going places. It also had local and vernacular favorites, such as Liwayway, Bisaya, and Banawa. The Manila Bulletin transformed itself into a multi-platform media provider and innovated the newspaper reading experience by integrating special executions in its publications, including a 3D edition, NFC, QR codes, pop-ups, false covers, bags. The Manila Bulletin also opened digital platforms such as a website, app, and eBay. Its website is one of the most visited news websites in the country. Twitter accounts and YouTube channel are one of the most accessed in social media, engaged generation of news information consuming.
Today, the Manila Bulletin strives to make the nation be fully informed at the same It will be an enhanced quarantine during which the movement of everyone will be So yung ATI Bicol VCQ, kasi nakita natin yung na well visit sa mga kailangan kumain na tayo sa continuous PPC po. So we have to be continuous online. Ituring nga ng ulan limlim. Sa dilim, ikaw ang magsasabing kaya mo to.
Tara na't ating alamin ang tungkol sa taro. Ang taro ay kilala sa tawag na gabi or natong sa Bicol. Ito ay kabilang sa aroid family kung saan kabilang sa pamilyang ito ang kinahuhumalingan ng mga plantitos sa plantitas na cladium. Ginagamit ang dahon ng taro para makagawa ng laing at pinangat. Ito ay mayaman sa carbohydrates, mababa sa fats, at mataas naman sa protein. Ito rin ay siksik sa carotene, potassium, calcium, phosphorus, iron, vitamin A, C, B-complex at dietary fiber. Napakasustansya, di ba? Ano pa? Taro na! Ako po si Kuya Chan at yan ang ating alamin. My dear countrymen, the confirmed cases of COVID-19 in the Philippines has risen to 100. I have come to the conclusion that stricter measures are necessary. It will be an enhanced quarantine during which the movement of everyone will be significantly limited. So yung 80, kasi nakita natin yung oportunidad na mag-virtual visit sa ating mga kliyente at sa mga gustong matuto. Kailangan kumayo na tayo sa new normal. Kailangan ng ATI people should be continuously visible. So we have to be continuous online visibility for information dissemination. Ituring ang iyong sariling tagahawi ng ulap sa kalangitang kulimlim. Gampanan ang yayanig sa bawat nilalang magigising ang lupang kulang sa dilim. Ikaw ang magsasabing kaya mo to, tulad ng isang tanglaw sa gitna ng bagyo. Sigaw mo sa hangin, tumindig at magsilbing liwanag, liwanag sa dilim. Harapin mong magiting ang bagong awitin. Ikaw ang liwanag sa dilim. Whoa, whoa, whoa. At sa paghamon mo sa agos ng ating kasaysayan, uukit ka ng bagong daan. Oh, oh, ikaw ang maawit ng isang panalangin sa gitna ng gulo. Isigaw mo sa hangin, tumindig at magsilbing liwanag, liwanag sa dilim. Harapin mong magiting ang bagong awitin. Ikaw ang tapos inimay na show ATI Bicol Sarabay Channel. Kasi yung word na Sarabay means all together. sigaw mo sa hangin, tumilbing liwanag sa dilim. Ang
bagong awitin. Liwanag magsilbi, liwanin, harapin mong magiting ang bagong awitin. Liwanag sa Salamat mga subscribers! Salamat! Salamat sa ating resource person! Salamat sa ating learning site! Para sa ating mga Maganda! Ako si Ate Ella, At ako naman po si Kuya Chan. ang inyong makakasama sa huling usapin tungkol sa tao. Okay, live tayo napapanood sa tatlong Facebook pages sa Agriculture Online ng Manila Bulletin, Agriculture Magazine sa ATI Home of the Extension in the Philippines at sa ATI Bicol. Tayo rin ay kasalukuyang napapakinggan via radio, unang-una sa TWEN FM 100.5 Cool Radio sa Camarines Norte at DWOS 103.9 Boom FM sa Camarines Norte. At syempre, pagbati po sa AgriTalk participants sa Kanapawan, Labo, Camarines Norte at sa San Vicente, Camarines Norte. Hello po sa inyo dyan. Hello po, kaway-kaway po kayo dyan. Hello po. Okay po. So, ang ating facilitator dyan ay si Miss Dulce Doriman ng Provincial Agriculture Office ng Camarines Norte. Live na live ring, nakikinig sa atin ang ating mga AgriTalk participants sa Albay Provincial Agriculture Office na pinapangunahan ng kanilang coordinator na si Ma'am Christine Cordinete. Magandang umaga po sa inyong lahat. So, good morning po. And of course po, sa ating live AgriTalk participants sa likod po ng ating kamerang ito, mga agricultural extension workers ng Camarines Sur. Ang kanilang facilitator ay si Miss Raquel Nacario ng CAMSUR Provincial Agriculture Office. Ang AgriTalk 2020 ay dala sa inyo ng Agricultural Training Institute Regional Training Center 5 o ATI Bicol, pati na rin ang Smart Communications at Manila Bulletin. So partner, kahapon nakilala natin ang President ng Nabu Agravi Farmers Association na si Mr. Salvi Castillo. Ayan. Yan, nandito po siya ngayon kasama ang kanyang asawa, si Ma'am. And then si Mr. Ronald Coprada ng Albay Experiment
station ng Department of Agriculture mula sa isang backyard crop daw. Ito ay itinatanim na sa malawakang lugar sa probinsya ng Albay at Camarines Sur. Nalaman natin kahapon na ang pinagtuyo at prinosesong dahon ng taro ay ibinebenta na sa iba't ibang dako ng mundo. Sabi nga ni Sir Saldi, partner na sabi niya. Naalala ko kahapon, sabi ni Sir Saldi, mabuti pa daw yung laing, yung natong nakakapunta na ng US. Ang international ang natong talaga. University of Agriculture, nalaman din natin ang mga katangian ng iba't ibang taro cultivars mula sa kanilang kulay, sa laki ng kanilang dahon, petioles, at maging corn or lamang ugat. So ituloy natin ang paliwanag tungkol sa cultural management practices for taro. Ibibigay ito sa atin ni Dr. Maria Dulce Mostoles, ang Vice President for Research and Innovation ng Central Bicol State University of Agriculture. So, panoorin po natin ito. Kasi po sa production aspect, technology po na develop namin, tingnan namin po ang talaga mag-aalaga ng taro. So, ang itatalagin po ngayon, anong mga practices na involved sa pagpadami o pag-alaga ng taro leaves. So, una po yung land preparation. Ano po? So, syempre po, pag magtanim ng taro, yung normal na gawin natin, yung mag-weeding, mag-clear ng area, na pagtataniman ng taro. Bakit po ganyan? Kasi po para maiwasan natin ang posibleng mga ng peste, pangalawa, at sa madali pong tumubo ang ating taro or gabi. At siyempre po, dahil ito ay tinatanim sa lowland, minsan sa lowland, minsan sa upland, ito pa ay nag-upload din tayo po ng pagtataniman natin at sa hinaharo natin sila para medyo mapino yung mga clods ng soil doon po sa ating pagtataniman. So ito po ay ginagawa 1 to 4 days plowing and 2 to 3 days. Depende po sa klase ng lugar na pagtatanim nyo. Ngayon po, clay or masyadong makakit, clayy type. Ang ginagawa po namin dito ay 2 beses namin po itong hinaharrow para maalis po yung mga bilog-bilog or clods ng clay bago magtanim. Tapos po, nung magsara po namin dito sa Bicol, nagagawa, napakaganda po kasi kanya-kanya po sila pamamaraan ng pagtatanim ng taro. Iba po, tinatin nila sa mga tabi lang po ng palay. Ang iba naman talagang ginagawa nila taro po. So, may mga plots po na ginagawa. So, kita ko sa inyo ilan sa mga pag-land preparation ginagawa dito sa amin sa Bicol. Ang sunod po ay ang pagtatanim. Saan po galing ang mga pantanim ng taro? Ang iba po, sariling produkto nila, ito po mga suckers ang ginagamit po nila, pero po ito po ay nabibili din. Mas madali pong tanim na gamitin suckers. Kasi talagang tubo na siya, madali na siyang ilipat, i-transplant sa iyong main production area. So, nabibili na po ito ngayon dito sa Bicol. Ang presyo po ng planting material per sucker po is 50 centimos hanggang 3 piso, depende po sa laki ng sucker na bibilhin mo. Yun naman pong corn, yung minsan po is 50 pesos per bundle. Ito pong corn, ito kinahati-hati, yun pang yatanim para tumubo po yung iyong taro. So, saan po, sucker o yung pong laman, hati-hatiin mo at doon mo patubuin yung taro. Now, ano pang pagtatanim namin? Pwedeng direct planting po ng sucker or pwede po siyang i-transplant. Ngayon, ano pong distansya ng pagtatanim na kinasanayan po dito sa Bicol?
Ito po ay 25 to 50 centimeters between hills po. So pwede pong, kung gusto mong mas lumaki yung mga dahon, lalayo ng konti. No? Pero normally po, between 25 to 50 centimeters po ang pagtatanim namin dito ng taro. So ito pa bibili, yan po ang mga pantanim. Yan po ay medyo malaki-laki na nasa pangalawang slide. Medyo laki-laki na po siya. So medyo 5 piso na, 2 piso na po yata ang presyo nun. At makita po ninyo rin sa picture ay yun po ang tinatawag kong may plot, parang itinataas nila, i-raise po nila yung bed, tapos doon tinatanim ang taro, tapos sa gitna po na may tubig. Parang yun na po ang source ng irrigation niya, ng tubig niya, para mas maganda po ang tubo ng taro. Yan po, nakita niyo po yan, palayan po, pero sa may pilapil po ay mayroong taro. So habang naghihintay ang farmer ng pag-an ng kanyang palay, may nakukuha po siyang produkto galing sa taro. So, pwedeng lowland, pwedeng po, natina po na-mention ng aking kasama na meron tayong mga varieties cultivars pala po, nagtatanim sa lowland, meaning may tubig at saka sa upland planting, sa upland planting or walang rain-fed lang po siya, walang tubig. Okay? So ano po ang sabi ng tubig? Ang irrigation po is mga importanteng aspeto sa pagtatanim. Pero ang natong or taro po ay kapag lowland planting, ito po ay gusto niya maraming tubig. And usually po, pag nagsisimula ka pa lang, dapat 7-10 days after planting, may tubig ka. Continuous ang tubig mo. Tapos weekly interval mo, kung ang tubig naman ay medyo mahirap-hirap, weekly interval, lalagyan mo po siya ng papatubigan mo po yung iyong taro para po medyo maganda. And ang isang maganda na sabi po kaya ni Lili yung tungkol sa tinahig, ang tinahig po ay magandang itanim doon po sa mga tabi ng mga parang rivers, maganda po na ibang tributaries po dito sa Bicol. Diyan po sila sa tabi lang, at doon na pinapadami ang kanilang natong. Ito po ay practice sa parte ng Albay at sa parte ng Partido area. Sa upland planting naman po, siyempre, kasi nga rain-fed siya, pag bagong tanim siya ay araw-araw mong bibilihan. Para medyo maka-establish mo na yung halaman. Kapag po medyo buhay na siya, pwede po siya hindi biligan ng magsasaka. Okay? So ito po ang example po ng pagtatanim o irrigation na pinapractice po ng mga Bicolano. Po ang pag-abono or fertilizer po sa Bicol. Actually po, sa Bicol, sa pagtayin ng laing, ng taro, hindi po nag-fertilize ang karamihan sa mga farmers natin. Kaya lang po, may iba po sa kanila kasi malimit sila na mag-harvest po silang dahon palagi. Ang harvest ng dahon po sa Bicol ay mga nasa 15 days, harvest ka na ulit ng dahon. Para magdumahon siya ulit, nag-a-apply po ng fertilizer iba. Pero ang karamihan hindi nag-apply ng fertilizer. So, sa pag-aaral po namin, ito po ang nakita namin kung paano ang mabuting pamamaraan sa paglagay ng abono. So, ang ginagawa po ay split application ng fertilizer. Pwede yung organiko o inorganic. Mas maganda po organiko. Pero kung talagang wala po kayong available na organic, pwede kayo mag-organic fertilizer. Bago po para makadaan po dun sa sa lupa. And then po, gumagamit din po ng vermicompost yung ibang mga farmers natin. At may pag-aaral po kami organikong fertilizer. Plus, kinumpare niya po sa So kapag po
planting na, hindi kasi po nila ito, 3 araw pagkatapos magtanim. No? Pagkatapos magtanim. So, after 7 to 14 days, nag-update silang complete para po mabilis po ang pagdahon ng iyong lahi. Kasi po, ay yung natong or gabi. Kasi po, ito pong pinag-aralan nito ay para sa dahon po. Hindi namin masyadong pinag-aralan pa yung corn kasi po yung project namin is more on leaf production. Okay po. So, split application or fertilizer 2 times a day at 2 times, twice, tapos mag-add ka po ng complete. So, syempre po, kung gusto natin maging scientific ang pag-abono natin, analyze po ang lupa para po mas masabi, ina-inform. So yan po, ipagpatuloy po natin ang pagpapaliwanag ni Dr. Mostoles tungkol sa Taro Cultural Management Practices. Yung cutworm na nag-attack sa ibang mga gulay natin ay umaatake din sa taro or sa natong. Sunod po ay yung tawag na true armyworm. So ito po yung problema natin noon. Di ba po? Yung sa mais at saka sa mga ibang gulay natin. Ano? And ito po ay umatake ng mga taro na itinig namin sa aming mga sakahan or sa farms namin. So another po yung gabby hornworm. Makita po ito. Ang larva niya po ang nag-aatake. Ito po ay voracious feeder at talagang kakain ang buong dahon. Inuubos na po ang buong dahon. Ano? Ang isang uod ay kayang kumain, halos kainin niya ang depende po sa size niya, sa kalakihan niya, pwede niya kainin ng isang dahon ng natong or ng taro. Sunod po ay yung tinatawag natin sweet potato hornworm. Ito po ay magpinsan sa kayong gabby hornworm ng natong. And then isa pa po itong
corset beetle, ito pang mga beetles na ito, yung dahon po ay kinakain din nila. Lalo pag ang iyong natong ay nasa mga lugar na mayroon pong mga apnain din po silang taro o ng gabi. Okay? And then po ito, ang tinatawag ng tortoiseshell beetle, no? Ito pa ay ang tawag po niya ng ibang is bao-bao, enemy. Pero ito po ay foliage feeder din. Okay? Then meron tayong mga nagsisip-sip ng mga katas ng halaman, ano? We call them soft feeders or mga tinatawag nating sucking insects. So ang nakuha namin po ay yung melon aphid. Ito po ay common na aphid po na kita natin sa ating mga gulayan. Then meron po tayong pineapple mealybugs. Meron po tayong cotonicacea scale. Ito po ay mga pest din po nag-atake sa mga high value crops, mga vegetables natin. Then meron po tayong gabi plant hopper. Okay, the gabi plant hopper, and may kuriid bug po tayo sa plant sucker. Ang pinaka-grabe po dito sa feeders ito ay yung aphids po. At saka ito pong taro plant hopper, itong gabi plant hopper ay also ay siya po ang aming suspect sa siya nag-carry po ng disease sa taro. Ipakita ko mamaya yung sakit po So ito po ay sa slide makita niyo yung mild damage, may damage po ng mild. Makita niyo po tayo mapakinabangan ang dahon kasi po medyo dry siya. Nag-iba ang kulay, nag-reddish na po ang kanyang dulo, ang mga tip po ng dahon ng gabi, tapos po medyo nag-dry siya. At saka may mga spots po siya na pula. And then ito pong isa naman, ito ay syempre nakita natin sa mga sakahan yung golden apple snail. Nanginain po din sila. Pag hats po nila, kinakain din po nila. At saka kinakain din po nila ang At nadyasak din po sila kahit pa ng mga sa picture. Okay? So ang sunod po ay mga lang pong sakit nakita namin sa taro. Una yung Phytophthora leaf blight, isang fungus na kinukos po Phytophthora colocasia. At makita po ninyo na kitang-kita po na mayroon pong lesion po sa kanyang dahon na di ho ba ang gabi medyo oily po na kaya nga pag ka ng tubig, mahuhulog yung tubig. Pero ito po, kapag dumikit na po yung fungi dyan, ay kaya na pong mabulok or mag-necrotic na po yung dahon ng ating taro. Isa pa po yung isang virus, yung Dashin virus disease. Makita niyo po ay parang mosaic po siya, may intermittent color po siya ng green at saka puti. Hindi po yan variegation, hindi pa variegated, but sakit po talaga yan. Kasi meron tayong mga ibang variegated, may mga caladium species, may mga design po, kung may mga kulay, makikita kayo doon sa gabi. Pero ito po ay talagang sakit po, na tinatawag na ni Dashin virus disease. Ito po, once po ito na-atake, wala na po, puputulin mo lang yung mga dahon para hindi na siya or minsan po talagang totally po, tatanggal namin yung buong puno para hindi na po siya makahawa. Ito lang po sa fungi, tinatanggal lang, pinuputulan namin yung dahon at pwede pong pasibulin po yung mga sulog ng mga dahon ng gabi na inatake po ng whitefly. Okay, so mayroon po tayong kalaban ng mga problema din po tayo sa mga ito po nga mga tinatawag natin mga weeds, mga weeds na kita po natin both sa taro, sa upland and lowland area. So ito po ay mga common na mga weeds na makikita rin natin sa ibang halaman, pero tinampo nila, karami nakuha namin, mayroon pang upland, mayroon pang lowland, makikita sa palay. Hindi nakinandun po din po yan. Pero may isa pong napakahirap i-control na weeds po na nakita namin sa lugar ng pataniman sa Nabua. Ito po yung Eichhornia crassipes. Ito po ay, ang tawag nila sa Bicol ay daruido. Ito po ay isang klase ng weed na kapag po nagsimula siyang magtubo doon sa lowland planting area natin ng gabi, after po some time, makita mo, tatalunin na po ang tubo ng gabi. Kaya minsan namamatay na po yung mga taro na nakatanim po doon sa iyong area. So, ito po ay problema lang sa lowland. Hindi po ito problema sa upland. Ito pong Eichhornia crassipes. Okay?
Okay, mayroon pa tayong mga dating mga nakita natin sa mga farms, ano po, yung kinoklowa. Okay? So, ang sunod naman po, yung ano, mga kalaban ng peste. So, may nakita po kaming mga ilan na kalaban na or natural enemies ng taro pest. Una po, may dragonflies tayo. Ito isang predator. Meron tayong ants na normal po kasamahan na nagkakain po ng mga aphids dyan sa, ano, sa taro. Then may mga wasp po kami nakita, Evaniid as well as Bacorin wasp. Plus ito pong isa, sinasabi sa inyong Chilomenes sex maculatus, ito po yung parang bao-bao, na ito po ay pest din, natural enemy din ng mga aphids sa iba-ibang klaseng gulay. So ito po ang nakita namin natural enemy, although po hindi namin na inaralan ang extent of predation at saka parasitism ng mga pet, ng mga natural enemies na ito. Nag-identify lang po kami muna at ito ay papatuloy later on, ay papagawa namin sa mga mag-aaral o mga estudyante namin sa CBSUA. Okay, ito pa po, mayroon pa kaming earwig, ano po, may earwig, may isang mirrored bag kami nakita at saka yung pong uod ng Chilomenes. Makita niyo po nanginain siya ng aphids. Okay? So ano po ang IPM? Ano control tactics natin para ma-control natin itong mga pesting ito? Alam po ng lahat ang term natin na IPM, Integrated Pest Management, kung saan ang mga iba-ibang klase pamaraan ng pag-control ng peste ay kino-combine natin, no? Pinagsasama natin para ma-manipulate natin or mapababa natin ang populasyon ng peste sa ating sakahan o doon sa plantation natin ng taro. So ano po ang ginamit, ang tactics na available po para sa pag-control ng pest ng taro. Ito po, meron tayong cultural practices. So ang number one po, that may thorough land preparation para po yung iyong lugar ay free from mga initial pest po dun sa lugar. Tapos po ang pangalawa, dapat po ay mamili ka ng mga healthy planting material. Huwag kang kukuha ng mga suckers na napakaliliit kasi po ang maliit na sucker, prone po sa atake ng peste. Bumili ka ng malaking sucker para ito ay medyo din pa-establish sa iyong plantation. And siyempre po, that malinis, ang planting material mo bago mo gamitin, ma-inspect mo siya na wala siyang dalang itlog or uod or whatever part po ng pest na pwede mo marami doon sa iyong plantation. The other po is flood, makaunti mo yung mga peste o yung mga populasyon ng iyong weeds. And then siyempre, ang pinaka-importante din po na ginagamit natin yung dry following. Yung kapag grabe na po ang na isang season or mamatay po yung mga peste doon sa lugar niya. So, yun pa ang cultural methods. Tapos po, mayroon kami ginagawa po na crop rotation para po ma-reduce ang weeds at saka ang insect pest. And then po, inaon namin po, recommend namin na method ay yung mag-harvest ng dahon ng 15 days, after 15 days. Ito po ang normal na harvesting method every 15 days. Bakit kailangan mag-harvest kami every 15 days? Para po, maiwasan mag-overlap po yung mga dahon. Kapag nag-overlap po yung mga dahon, lumaki masyado yung mga dahon natin. Pag lumaki masyado, overlap siya, ito po ang sisimulan po ng pag-atake ng pest kasi may mga medyo lugar siya na medyo hindi siya naiinitan. So, ang peste po ay tumutupa. Pati po yung mga diseases na i-develop po kapag nag-overlap
So medyo nagkakaroon lang po tayo ng technical difficulties pero siguro ipagpapatuloy na po natin. Mo po, ang unang gagawin mo is conserve mo yung mga natural enemies. Wag ka mag-spray. In other words, wag ka mag-spray para conserve mo yung natural enemies. And normally po, bihira po mag-spray ng insecticide sa taro. Ano po? Na makita kang farmer nag-spray ng insecticide. So, conservation natural enemy is one. And then, pwede po tayo mag-mass produce and mag-release ng predator. Ano po nga predators pwede gamit natin? Yung earwigs, ano po, yung coccinelle at saka yung mealy bugs. Then, ang isa pa po is magdagdag po tayo ng parasitoids gaya ng braconids and trichogramatids na pwedeng gamitin against sa ating mga peste. And then lastly po, isang bacteria, fungi, yung Metrosium isoclate para makontrol po yung mga insekto ng taro. Okay? So mechanical control naman po is yung sinasabi natin medyo magpapolis ka, handpicking na lang ang insect. Kung konti lang naman po ang peste, mag-handpicking ka na lang. Ito po yung sabi ng pulutin at tirisin para hindi ka mag-apply ng insecticide. Pangalawa po yung mag-rogue. Magputulin mo lang po yung mga parts na infected para hindi ka na po mag-spray or hindi po kumalat yung sakit. So, roguing and cutting of infected plant parts, isa po yung ginagawa namin. And then, syempre, mag-weeding ka first 2 months after planting para prevent weed competition. And then po, mag-complete removal ng virus-infected plant. Sana magkakita po kayo ng dashing virus, dapat po talaga tanggal mo na lahat yung virus, ay yung plant infected. So, ang saan po yung vital control, of course po, mag-select and resistant variety against the pest. Kaya lang nga po, sabi namin, pinapagpatuloy pa namin pag-aaral tungkol sa resistant varieties kasi po sa ngayon, hindi namin talaga pag-aralan ng mas detalyado ang paghanap ng variety ng taro na resistant sa mga peste. And siyempre po, gagamit tayo ng mga varieties na adapted sa lugar. Ito po importante kasi po ang taro, ang isang tao ay pupunta sa lugar, uy, magtatanim ako ng taro, pwede makahingi ng planting material, pwede makahingi ng ganito. So ito po ay dapat kapag kayo ay naghihingi ng mga local available, tingnan niyo po na ito ay tutubo sa lugar niyo para masiguro niyo na ito ay may resistant or tolerant sa mga pest na yan doon sa inyo, nasa lugar niyo. Okay. Then, so pong operation, ito na po ang post-harvest operations. Ano po ang sinasabi namin? Ang una pong operation sa post-harvest natin is harvesting. Kailan ina-harvest? So, ang normally is 32. Depende po sa variety, but ito po ay more of sa corn production. Ang karamihan nangyari ng 30 to 120 days. Pero po kung dahil pinag-usapan natin, ang harvesting po, ang frequency is 15 to 20 days. Or kapag po may 3 dahon na, ang bawat puno or ang bawat sucker or bawat puno, kukunin mo po ang 2, iiwanan mo isa. Yung pong naka-fold na pangatlo, yung pong iiwanan mo. So, normally po, ang bawat plant na mayroong 3 dahon, 2 po ang kinukuha dyan para i-proseso. So, ano pong method of harvesting natin? Manual. Yung po normally nagamit natin. Ano po? Pinipik natin yung leaves, pero may kanya-kanya pong estilo ng pag-pito sa Bicol. May iba po hinihila lang, may iba po na mayroon po silang mga knife or gumagamit po silang mga pangputol ng dahon para hindi po maapektuhan yung picture po, tiyatanggal yung buong picture na may dahon. At ito po ay kanilang tiyatali, binabandel, yun po ang kanilang ipinibenta sa merkado. So ano po ang mga proseso sa handling ito after harvest? Una po, sorting. So, pag-sort po, ano ginagawa natin? Inihiwalay natin yung may damage, may sira, at saka yung mga iba-ibang size. Bakit po ganun ginagawa natin kapag tayo ay
nag-sort. Kasi po, kapag isihinalo po yung may mga damage sa dahon, ito pa yung disiman ng pagbulok. Ano po? So, pag nagbulok po siya, mas mahalo doon sa mga healthy ones, kaya mapapadali po ang masira yung mga dahon na pinaprocess mo or dinadry mo. Pag size naman po, according to size, ang sorting natin, ginagawa nila, para daw madaling makat. Madaling makat yung kanyang dahon at saka madaling ma-dry yung small at saka yung mga large na mga dahon. So, yun pa ang rason kung bakit po nag-sort tayo. Cleaning. Ang ginagawa po dito ng iba, pinupunasan lang. Kasi po, bihira po natin hugasan ang natong ay ang taro. So, may iba po na hinugasan nila, tapos sinishape nila, pero definitely po, yung pinupunasan na lang yung dahon. Kaya ang mga farmers po natin, hindi po sila pupunas ng dahon na minsan, ginagawa nila, nag-harvest sila ng early morning na may hamog pa. Kasi po, sa price ng pag-harvest nila, naalis po yung dumi doon sa kanilang dahon. So, yung operation is cutting or chopping. So, ito po ang ginagawa nila, pinapatong-patong yung mga dahon, tapos po, yung maliit na 1 inch na na nirolo nila ito, tapos kinakat nilang 1 inch na size para po nag-dry siya uniform. Ano po? Yun ang normal na ginagawa ng mga farmers dito sa Pilipinas. Or halay method, kasi halay method po, yung picture niya nakakabit, tapos tali, nilagay po sa may mga lutuan natin, di ba? Tapos may isa pang method, yung mechanical drying, lalo na pagtagpulan, kailangan po natin ang mechanical drying. So, ang sunod is packaging, and generally po, ang packaging ng taro is using plastic bags or polypropylene bags na mayroon pong mga maliit na butas para vibration. And normally po, ang packaging na ito ay ginagawa lang kapag na-dry na po yung mga bits and pieces of natong na ready na for export. Okay po, ayan po ang mga drying method. Ito yung iba. Meron tayong halay-hay method dun sa pinakataas na picture. Then mayroon po tayo na solar dryer kasi po mayroon tayong solar drying sinasabi sa mga simentadong parte. Pero po, ang disadvantage po nito ay, syempre po, kasama na po dyan yung mga dumi ng animals, ng mga bird, gasa ng taro. So, ang ginagawa po namin, nilalagay po siya sa net para protected din siya. And ito po, binigyan po, ang isa po sa mga recipient ng DA ay yung nabigyan po sila ng mga yung tunnel type dryer, multi-purpose tunnel type dryer na ginawa po ng Filmec na pinagdadryan po nila ng natong or ng taro para sa taro leaves para sa pang-export. So, ang CBSA po ay design naman po ng mechanical dryer na cabinet type kasi po ito ay ginagamit ng pagtag-ulan. Kasi pagtag-ulan po ay problema ng mga farmers na nababasa nagbubulukan sila ng mga halaman, ay ng dahon kapag umuulan. So ito pa ang isa mga project na ginandak namin sa pangulan po ni Engineer Rando de Asis at nag-design po siya ng dryer. Ngayon po sa gandahan po nito, finance po ang DIPAR. Pero ngayon po ay pinapagamit po namin siya ngayon sa mga, ini-improve namin yung drying capacity niya sa mga farmers. And ngayon po sa Bula, nandun po ang Loveres Farm, siya po ang ngayon nag-isal sa pag-test ng dryer nila sa farm nila. Okay po. So ang packaging naman, iba-iba na po. Mayroong plastic na maliit, mayroon po yung malakihan for export. So, ang sort na operation po sa post harvest and transport po. So, anong time of transport? So, from the farm to the drying area, ito po yung usual transport natin. Ano po? Tapos, within the day, dapat po, pag na-harvest mo ang taro, dapat within the day, dapat ma-dry na siya. Ang iba po pala natin ng mga kasama sa Bicol, nag-innovate na sila kasi sabi nila talagang yan, nag-change daw ang kulay kapag they are dry na direct sa heat ng sunlight. Ang ginagawa po ngayon ng mga taga-Nabwa ay sa bubong po nila, pero dapat ang kanilang
mga ina-dry, ibibilad na taro, na taros ay dapat po ay early morning, iaakyat na po doon sa bubong para po kapag nagsimula ang mag-ano po ang init, gradual po exposure ng ating leaves sa init. So, hindi po nag-change ang kulay. May-maintain po yung green ang kulay ng ating taro kahit po nabilad. Kasi po kapag biglaan po ang pagpabilad mo niyan, umiitim po or nag-brown po ang taro leaves. So, hindi na po siya magbibili pag gano'n ang itsura ng taro leaves. So, from farm drying to market, kahit anong oras po, and then the type of transport, any means possible. The next operation is marketing. Ano po? So, binamarket natin ang dahon ng taro na fresh. Niluto tayo siyang fresh. Pwede siyang maging dried. Ano po? Gamitin for laing na fresh. At saka pinangat. Pangbalot po ng ating mga chop na mga or okay. So, diretso ang bentahan na retail or wholesale, and sa ngayon po, ang nangyayari ay yung assemblers tayo, yung mga bumibili po sa bawat munisipyo po dito sa Bicol. Okay? So, depende po sa buyer. Kapag po, syempre po, kapag may assembler, napapamahal din po yung cost or ang presyo then po, ang market natin ay syempre within the barangay, municipality, local, and we are already exporting po taro. So ito, ang potential po ng taro, yung export niya, pag-export siya. Actually po, yung Moonbish ay nag-export po ng fresh, ng dried goods, at saka po, nagkakanin po sila ng mga luto na pong daing, at saka mga goods po na galing po sa taro. Okay, so yan po ang marketing natin. Ano po? Nakalatag lang po sa mga bilao, may nakalayhay, at mayroon pong iba na diretsyon namimili sa mga farmstead. Ginawa po namin ang taro. Taro means tanim na alay sa rural na magsasaka. Oportunidad ang dala. Salamat po. So maraming salamat, Dr. Maria Dulce Mostoles ng Central Bicol State University of Agriculture sa pag-discuss ng cultural management practices for taro. So, konti kaalaman lamang po, no? Yung corns ng taro o lamang gabi ay kilala bilang culinary favorite siya o paboritong sangkap sa pagluluto, hindi lang dito sa Pilipinas, partner, kundi maging sa China, sa Hawaii, at mga bansa sa Africa at Caribbean. So another trivia, partner, bukod sa masarap kainin ang taro, ito rin ay mayaman sa sustansya tulad ng potassium, calcium, magnesium, phosphorus, folate at fiber. Meron din itong mga antioxidants, gayon din ng vitamin C, B at E. So pwede ito, partner, sa mga gustong gumanda yung kutis nila, medyo maging young looking. So pwede ang taro. Ayan. Yung taro root. Ayan, taro root. Pero hindi naman tayo, pag nasobra tayo ng taro root, hindi naman tayo magpuro root. So ang taro ay kilala din sa tawag na dashin, Chinese potato, cocoyam, kurkas, at dago. Maraming produkto ang mula sa taro root. Ayan. So next, discussion na tayo, partner. So the products from tubers, or what we call taro or gabi chips, nagawa nila na laging ginagamit ang taro sa pag-tubers. Sige, partner. So, tawagin natin hindi partner. So, i-explain ko lang na ang
Isa sa mga agripreneurs na venture ng taro processing ay i-discuss ni Ma'am Presi Brigola ng Baaw, Camarines Sur. Sabi nga nila, yung part na sabing balakid ni Ma'am Presi. Balakid sa kanyang kabuhayan ang kakulangan sa supply ng taro root at sapat na kapital. So, kung kahapon nalaman natin sa discussions ng ating mga resource persons na ang tubers ng Upland Taro ang karaniwang pinaprocess. So dahil nga sa kakulangan ng supply sa Upland Taro tubers, ang ginawang taro chips ng ating resource person na si Ma'am Presi Brigola ng Baaw, Camarines Sur ay mas kilala sa tawag na bungkukan. Ang scientific name ng bungkukan ay Xanthosoma sagittifolio. Ito ay kapamilya ng taro sa aroid family. Kilala rin ito sa English name na arrow leaf elephant ear or aloe leaf elephant ear or American taro. Ayan. So kung nakarinig kayo ng bungkukan, pwede din yung ibahin niyo yung pag para medyo social mo American taro ay. Bungkukan. So, huwag na po natin patagalin, panoorin po natin ito. Ako po pala si Presi Brigola, taga Baaw. Taga Baaw. Paano po natutunan yung paggawa ng taro? Una, sa mga kwento-kwento lang. Tapos, itrinay ko sa sarili ko na maggawa ako ng chips na ito para sabi ko dagdag hanap buhay sa amin. Una, lang ang gamit ko, kutsilyo lang, pagbabalat, pag slice, kutsilyo lang. Ginagawa ko na. Ano po mga innovations natin? Simula nung nung naglako ako sa mga tindahan, dumami ang mga customer ko. Tapos yun, nag-isip na ako ng yung madaling paraan kung mapaganda ko yung slice niya. Ini-slice para pantay-pantay tulad ng kutsilyo na matagal mong dahan-dahan para hindi ka mahiwa. Ngayon, ginagamit ko, pa rin, yung madaling nabibili lang sa mall, yung mga peeler lang naman. Pero kahit pa paano, mas madali na kaysa doon sa kutsilyo. Sa ngayon, nakilala ko ng Baaw Organic, naka-join na ako sa Baaw Organic, nakilala na ako ng DTI customer namin. Itong ginagawa naming chips, ito yung panglagay baga sa sinigang, yung gabi na kulay puti. Ito yung ginagawang chips. Kasi yung isang taro, yung matigas yun. Pag pag na-crispy na siya, matigas ang tulad ng tarong puti, malambot siya. Ang pagka-crispy niya malambot. Kahit postiso, pwedeng kagatin, nguyain. Sa ginagawa ng produkto, meron kayong ginagawang plain, tapos may mga additives kayo. O yan, mamang nakadagdag sa ko. Dati, plain lang ang ginagawa kong chips ng taro. Ngayon, may iba-iba na akong flavor. Pag nag-request sila ng salty, yun, gagawa ako ng salty, gagawa ako ng cheese flavor, tapos yung spicy, yun ang mga flavor kong
may garlic flavor. Saan po nanggagaling yung raw materials na ginagamit mo sa paggawa ng Ah, potato chips? Kadalasan raw material tulad ng yung gabi sa palengke kasi wala naman kaming taniman. Minsan lang makakuha ko sa direct sa farm. Tapos yung materialis na mga sangkap sa grocery. At anong problems ang na-encounter sa raw materials? Ma'am, pag ganitong hindi peak season, mahirap. Minsan, mayroon na dyan order, wala akong mabiling gabi. Wala akong raw material mabili. Kadalasan maraming sa tama ng mga pero ngayong pero pahirapan tapos mahal. Usapan ng sa ginagawa mong taro chips. Ano po ang masasabi mo tungkol sa demand para sa taro chips? Karamihan naman sa kanila nasasarapan. Marami ang lalo na sa Naga, nakakalabas na nga kaming nakakarating na yan ng Legazpi. Ang order nila sa akin kung pag Legazpi, ang pinakababa nilang order 100 pack. O, sa Naga naman, yung mga naglalako, kumukuha yun sa akin 100. Yan, 100 pieces. Mabili ang para siyang masarap pag pinapak masarap. Ito po na tayo ng taro. Kailangan i-ready muna natin yung mga gamit. Ito
taga-Baaw. Taniman. Minsan lang makakuha ko sa direct sa farm. Tapos yung materialis na mga sangkap sa grocery. Ma'am, pag ganitong peak season, mahirap. Minsan, mayroon na dyan order, wala akong mabiling raw material. Mabili. Ang marami niya kasama ng mga kamuti, ganun. Pero ngayon din, minsan wala ka talagang makita ng gabi. Pahirapan, tapos mahal. Usapan ng demand para sa ginagawa mong carrot chips. Ano po ang masasabi mo tungkol sa demand para sa carrot chips? Ma'am, karamihan naman sa kanila nasasarapan. Marami ang mamimili ng taro chips. Marami, ma'am, lalo na sa Naga. Nakakalabas na nga kaming nakakarating na yan ng Legazpi. Ang order nila sa akin kung pag Legazpi,
taro chips. Una po, kailangan i-ready muna na mga dapat gamitin. Pangalawa po, ito palang gabing gagamitin natin, kailangan pipiliin natin yung problema lang kaya sugal kasi ang vocal very strict so mas madali ito ang kasama kasi Maraming salamat, Miss Presi Brigola, owner of Pressville Natural Food Products,
sa pag-discuss ng household level taro chips processing. Ayan. So medyo nagkaka-problema lang tayo partner sa pag-play ng mga videos. So later on, pwede po namin mai-upload sa aming YouTube channel na ATI Bicol #Sarabay channel para po mapanood ng buo at kompleto ang mga videos na didiscuss po dito sa AgriTalk in Bicol na taro na. So moving forward, paalala lang po pala sa may mga katanungan, maaari niyo pong i-comment sa aming sa baba, sa comment section, and mamaya po sasagutin ng ating mga resource persons ang inyong mga katanungan. Bibigyan po natin ng panahon at oras ang inyo para sagutin ang inyong mga katanungan. So, isang kumikitang kabuhayan sa Bicol Region ang paggawa ng pinangat mula sa dahon ng taro o gabi. So alam niyo ba na ang pinangat o taro rocks ay kilalang one town or one product? Itong dish na ito ay sa munisipalidad ng Kamalig sa probinsya ng Albay. Taon-taon ay ginaganap dito ang Pinangat Festival tuwing buwan ng Hunyo. Ayan. So, mula naman sa Central Bicol State University of Agriculture, alamin naman natin ang paggawa ng batag laing. So, konting trivia lang po ang laing ay ginayat na dahon ng gabi na niluto sa gata. Bentang-benta po ang batog laing sa mga Pilipino dito sa ating bayan at syempre sa ibang bansa. Ituturo ito sa atin ni Professor Julie Casaol ang tradisyonal na paraan ng pagluto ng laing, subalit sa packaging ay gagamitan niya ng modern technology upang ito ay pwedeng maibenta sa malalayong lugar na sa mas mataas na halaga syempre. So panoorin po natin ito. Processing or specifically thermal processing of taro. So ito po ay parte ng aming project na pinamagatang pre- and post-harvest processing technologies for taro in the Bicol region. So ngayon po, ang ipapakita natin ay thermal processing. Ibig sabihin ng thermal processing ay isang pamamaraan na kung saan sinasubject natin yung produkto sa mainit na pagproseso. Specifically po sa food technology, ang tawag natin dyan ay commercial sterility na yung status ng product. So, gumagamit tayong isa sa pinaka-importanting gamit ay itong ating commercial pressure canner. So, medyo mahirap siya gawin sa bahay dahil hindi available itong equipment na to. Ano po? Pero ang mga ingredients ay simple lang. So, yung mga Bicolano na gumagawa na ng taro leaves processing or yung laing na tinatawag natin, ay na siya, familiar na sila doon sa mga ingredients. So, simple lang ang mga ingredients. Let's start with, meron tayong bawang or garlic, then meron tayong sili, meron tayong luya, then meron tayong sibuyas. Yung tatlo, pareha sila ng amount, which is 250 grams, no? Tapos itong sibuyas natin, tsaka asin. Yung sibuyas natin ay 150 grams. Of course, dahil laing, meron tayong taro leaves or gabi leaves, no? So, and ang nagpapasarap sa kanya na ingredient ay itong ating coco cream or sa Tagalog, kakanggata. So, ito naman ay available sa market, no, ng bawat bayan, especially dito sa Bicol region. Napakarami nang nagtitinda ng coco cream sa ating public market. Ang ating gabi, syempre, kailangan nating pumili dahil ang gagawin natin ngayon ay isang commercial na pamamaraan. Ibig sabihin, after nyo magawa ito, pwede nyo nang itinda. Pwede nyo nang i-online selling, pwede nyo nang i-supply sa mga outlets, mga pasalubong outlets, or even sa mga malls kung kaya natin ang volume. So ngayong hapon, ang quality, i-discuss natin na yung quality ng taro ay napaka-importante. So kung makita natin, kung ma-close up natin ito, maganda yung color niya, no? Unlike ng iba na sa market, medyo yellow na siya, nag-wilt na siya.
Ang kailangan kasi sa food processing, dapat magsimula tayo sa magandang quality na raw materials para nang sa gayon ay makagawa tayo ng napakagandang quality din na end product. Ano po? So, ang pag-dry ng taro leaves, kung saan drying, magsisimula tayo doon sa mga around siguro 8 o'clock ng umaga. So, sa amin, dito sa Bicol, inaano namin to, kinikinit ang tawag, pero isi-shred nyo lang ng maliliit, ng ang taro natin. Minsan, tinatanggal yung midrib or yung matigas na parte sa gitna, minsan naman hindi. So, ang variety natin, yung kinsol na taro leaves. Ano po? So, simulan natin yung pag-process. Kailangan natin, so sa ngayon, ito na lang gagamitin nating lutuan, yung ating stainless na basin. Pero, syempre, pwede kayong gumamit ng yung ordinaryong tawa or lutuan na simple frying pan. Ano po? So, after ng ingredients, ipapakilala ko naman sa inyo ang ating mga kagamitan. So, sinabi ko kanina na kailangan natin ng commercial pressure canner. So, maliit or malaki. Tapos, ang importante sa pressure canner natin, meron siyang gauge para malaman natin kung ano na yung temperature at pressure sa loob nitong ating equipment. Of course, meron tayong wooden ladle, another ladle. Ito naman is scooper during bottling. And of course, ito naman yung tinatawag natin embudo, para hindi sumabit doon sa sa brim ng ating bottle ang ating produkto during bottling or hot filling. And syempre lahat yun, i-sterilize natin sa boiling water. Lahat na gagamitin ko kailangan sterilize para hindi na mag-add on yung contaminant sa ating produkto. Okay po? By the way, ang pinaka-tip natin sa mga processors, kung nagsisimula pa lang tayo, bago po tayo mag-process or any food processing activity, kailangan po natin mag-maintain ng boiling water or hot water para lahat ng ginagamit natin, especially during packing, kailangan nakalubog siya sa boiling water para lahat na contaminants matanggal or mabawasan man lang, kasi mabilis lang naman yung paglubog natin. And we have this, kailangan din natin ng steamer sa pag-sterilize ng bote. So, isa-isahin natin ang pamamaraan ng pag-process. Una, siguraduhin natin na yung ating mga bote ay malinis. So, kailangan natin i-sterilize ng 30 minutes using our steamer. So, dito tayo sa steamer natin. So, turuan namin kayo ng pag-sterilize ng bote. Kailangan ganito ang itsura niya. Nakataob yung bote natin. So, isalansang natin ng maayos. Then, yung cover niya, dapat bago, sa mga viewers natin. So, ang ating takip sa virgin din. Ibig sabihin, first use. Then, yung bote natin is also virgin. Or you can have this, yung recycled, pero ingatan natin, dapat fully washed siya, malinis, and syempre, 30 minutes yung pag-sanitize natin dito. Ang pagtatarm natin, kailangan magsimula siya kung kailan nag-boil or kumukulo na yung ating tubig. Then, syempre, fully covered siya, So, after 30 minutes, tanggalin kaagad natin para matanggal yung water droplets. Ibig sabihin, medyo madry or matuyo yung ating bote kasi hindi natin kailangan yung masyadong tubig sa ating packaging materials. So, ito yung ating minimaintain na boiling water para anytime na gagamitin tayo ay ating masanitize. Okay po? So, ngayon po, napakita natin sa inyo kung paano natin niluluto ang ating bottled laing. So, ang una, isalang natin ang ating cocoa cream or kakang gata. Then, ang una natin, siyempre, dapat maluto ng maayos ay yung ating pork. So, depende sa order ng customer natin, ang pwedeng pang flavor natin pork, pwede rin mga tuna, pwede rin kung may shrimp, kung gusto nyo may shrimp, pwede na rin yun. And any other pang flavor na meat products. Meron din beef, pwede rin yun, or chicken.
If you are serving yung mga halal countries, pwede tayong gumamit ng beef or chicken for that matter. So, kapag ang coco cream natin or kakanggata ay medyo nag-oily na, so that's the time na idagdag natin ang ating ibang ingredients. For now, pwede na nating idagdag yung ating pork para siya na yung maluto ng maayos kasi alam naman natin any meat-based products ay masarap para sa mikrobyo, ano? Kaya unahan na natin ang ating mikrobyo. By the way po, tip lang sa ating mga processors, pag kayo ay bumili ng kakanggata, then let's say for example, nag-market kayo at around 6 o'clock, tapos magpo-process kayo ng 10 o'clock or 11 o'clock, kailangan po nasa ref or nasa sa chiller ang ating kakanggata nang sa ganyan ay hindi siya magiging rancid. Ano po, tandaan natin yun kasi pag naging rancid na yun or naging maasim na yung ating kakanggata, naku, wala na, goodbye my love na ang ating negosyo. Wala nang bibili na kasi napaka-asim na at considered na yun na spoiled. Okay po? So sa ating viewers, tandaan po natin na itong ating lutuan ay made of stainless steel. Ibig sabihin, hindi siya prone for acid reaction. Unlike dun sa mga aluminum natin na mga kagamitan sa pagluto, hindi po pwede po yun sa ating pag-process. Ito po ay mabigat at makapal na stainless steel, no? Para maiwasan natin ang pagkatutong ng ating produkto. Then, pwede naman wooden ladle or parang mga ganito, stainless. And, gaya ng sabi ko kanina, yung mga bote natin, yung mga lagayan ng produkto natin, dapat malinis mga viewers natin, ha? Dapat tandaan natin, anything na nagko-contaminate sa product natin, kahit gaano mo kainit minsan, na andun pa rin yung mga contaminants. By the way, gusto ko pong ipaalaala sa inyo, na ang thermal processing ng taro ay napakahalaga, especially ang taro natin, di ba? Siyempre, pinapatubo natin sa lupa or sa soil. Alam mo ba na ang any plant products na galing sa lupa, pwede siyang na-contaminate ng Clostridium botulinum. So, yun po ay kapamilya ni Clostridium tetani. O siyempre, familiar sa inyo si tetani. Ibig sabihin nagkukos ng tetanus, ano? So, sila ay mga mikrobyo na nabubuhay kahit sa loob ng bottled products na walang hangin. Favorite nila yung walang hangin. Sila ay strictly anaerobic na tinatawag. The more na walang hangin, yun ang pinakagusto nilang environment. So, si Clostridium botulinum, nagpo-produce siya ng bacterial endospore na tinatawag. At kung pagbabasayan natin yung resistance sa thermal processing or resistance sa temperature, chemicals, in any physical pressure, napaka-resistant. Siya ang number 1 sa lahat na forms ng mikrobyo. Number 1 si bacterial endospores. Kaya, kailangan makinig kayo ng maigi, ano? Doon sa ating pag-uusapan, especially sa pressure canning. Any processing po na tawag namin doon, under process. Ibig sabihin, kulang sa temperature, kulang sa oras ng pagproseso, pwede niyong buhayin ang endospore ni Clostridium botulinum at hindi niyo namamalayan na yung produkto niyo pala ay nakakalaso na dahil dun sa botox or botulism toxin. Ano po? So, tandaan natin, ha? Si Clostridium botulinum ang pinakakalaban natin. Sa thermal processing, nagpuproduce ng produkto sa pamamagitan ng paggamit ng init. Pero, binabattle natin na walang hangin. Okay po? So, anaerobic condition. Hindi porque binote mo yan, okay na siya. Tapos, ang hahanapin niyo na lang yung medyo bubbles, ano po? So, huwag tayong makakasiguro. Kailangan natin ng mga scientific evidences, scientific studies na magsasabi kung ilan ang temperature at oras ng tamang pagproseso ng ating bottled laing. Okay po? So, ngayon, tingnan natin, medyo oily na siya, no? Nagpo-produce na ng oil ang ating coco cream.
Pwede na natin ngayon idagdag ang ating spices. Ang pinakahuli nating dinadagdag, syempre yung ating sili, kasi mas gusto natin na medyo nakakabigay ko siya ng beauty or kagandahan sa produkto natin, hindi siya yung lamog. Ito lang ang mga spices natin. Ang gusto naman natin dyan, na-extract syempre ang kanilang flavors, doon sa product natin. Kaya ngayon, idagdag na natin si bawang. So, 250 grams ng bawang sa 4 kilos ng cocoa cream. Yan. So, ang pagtagdag ng bawang natin, kailangan i-crush muna para ma-develop pa yung flavor ng bawang. After crushing, that's the time na tagtarin natin. Ganon din ang ating luya. So, ginger, luya, same lang ng amount dun sa bawang natin, which is 250 grams. Ano po, sa bawat 4,000 grams ng gata or 4 kilos ng gata. Then, ang ating sibuyas. Ito ay 150 grams. Napaka-rich kasi sa tubig ng sibuyas natin, kaya medyo binawasan natin ang weight nito. Pero syempre, kailangan din natin yung flavor ng sibuyas. Alam niyo po ba na ang pag-process talaga ng industry o yung malalaking kumpanya, lahat ng ito, ilalagay lang sa lata, isa-isa. Then, ilagay ang lata, ilagay ang laing, bumusan ng ipadaan sa steaming line. Tapos, tatakpan na kaagad ng lata, ipapasok nila sa return, presto. Tapos na, Pero sa ating, dito kasi sa Bicol region, kami gusto namin na lumalabas yung flavor ng lahat ng ating spices, ng seasonings natin. Kaya kami ay nagluluto ng mga bottled laing, bottled santol, na hindi namin tinatanggal yung method sa kusina. Kasi nahanap-hanap ng mga kababayan namin yon, kahit saan sila bumili na yung kanilang bottled laing, ay meron pa rin unique or distinct taste ng Bicolano cuisine. Okay po? So kapag medyo mabango na yung ating mixture, that's the time na hudyak na para idagdag din natin yung ating ibang ingredients pa. Okay po? So ang cooking time nito, halos hindi aabot ng 1 oras lahat kasi pinapressure cook naman natin siya. So, study shows at heat penetration test shows na ang laing sa 240 grams na bote or 8 ounce na bote, pinaprocess siya around an hour. So, kaya mamaya, i-process natin siya ng 10 PSI or 10 pounds per square inch na pressure, equivalent to 110 degree Celsius ng temperature. So, enough na yon to kill our target microorganism na siyang Clostridium botulinum. So, lahat na pagluto nito, halos lang, hindi nga tayo aabutin ng 1 oras. So, yan. Kapag nabango na ang niluluto natin, so that's the time na i-add on na natin ang ating laing. For now, makikita natin na yung mixture natin, malapot-lapot na talaga, Sobrang lapot na niya. Bango-bango na, Sarap ng nakatakam-takam na, Yan. Itong laing natin. This is 150 grams. So, bawat 150 grams ng laing, kailangan nyo ng 4 kilos na gata, kakang gata, and then, yung mga ingredients na sinabi natin kanina. So, ngayon, much as possible, hindi po tayo nagdadagdag ng second na squeeze ng gata. Yung may tubig. So, ito ay cocoa cream talaga ang tawag sa kanya. Yung piga ng yog na hindi natin hinahaluan ng tubig. Kapag hinaluan na natin yun, ang tawag na sa kanya ay cocoa milk. Ano po? Meron lang halong water.
Okay na po. So, ngayon po, pag makikita natin yung ating mabango na siya, malapot na siya, that's the time na idagdag na natin ang ating sili. So again, ang ating sili haba ay 150 grams. Papapansin nyo, medyo malalaki yung diet natin. So ayaw natin malusaw yung sili kasi sabi ko nga, maliban sa flavor, ginagamit din siya natin na pang decor sa ating bottled product. No? Nakakaiba yung pula doon sa green eh. Ay, yung ating asin. So yung ating asin, konti lang, 50 grams. No? Ang gamit natin, sea salt. Siyempre, health promoting tayo. So, local ingredients, local products. So, yung ating asin ay sea salt din. I think galing Albay. Yung pinaka-last natin ay ang ating lime. Pero maya-maya ng konti kasi hindi pa siya ganong oily, baka maging mushy yung ating laing. Ano po? Yung taro ay magandang source ng fiber. So alam naman natin ang fiber, siya ay isang importanteng component ng ating diet kasi maliban sa nakakatulong siya mag-regulate ng ating blood flow, naglilinis din po siya ng mga veins. So parang nagbibigay siya ng bath doon sa ating digestive system, lalo na during excretion ng waste natin. Kaya parang nililinisan niya ang ating large intestine, which prevents colon cancer. Kaya ini-encourage natin, tayo sa Pilipinas, napakaraming source ng fiber. Maliban sa taro, meron tayong kamote tops, mga malunggay, and other green leafy vegetables na hindi naman sa natin kailangan itanim, Pumuto mo na lang sa gilid ng ating bakuran. So ngayon, idagdag na natin ang ating taro leaves. Kaunti-unti lang natin idagdag. Kaunti-unti natin idagdag para mabasa siya ng ating gata. Ano po? Yung mga matatandang Bicolano nagsasabi na huwag daw haluin. Kaya ang gagawin natin, i-press lang natin para ma-immerse ang ating taro leaf sa ating coco cream. Yan. So, dahan-dahan hanggang sa maubos ang pwede rin i-fold nyo yung gata, parang nag-bake ng cake, pino-fold yung butter doon sa ingredients. Okay po? So, mapapansin natin, napakaganda ng kulay ng ating dry taro leaves. Ito ay dinry namin sa mechanical dryer sa temperatura na 50 to 60 degrees Celsius lang. So, napakadali lang itong i-dry. Hindi nga siguro abutin ng 3 hours ay nadadry na yung ating taro leaves kasi syempre manipis naman ang ating taro leaves. Ayan. So, kapag ka naubos na, press lang ng konti para mabasa or mag-immerse doon sa ating gata ang ating taro leaves. And then, konting oras lang, yung pagluto natin, pwede na natin yung ibote. Isang tip lang sa processors, ang pagbobote, hindi kailangan or, ano tawag natin, huwag natin patayin yung apoy, ng ating niluluto kapag tayo nagbobote para ma-maintain natin yung init ng ating produkto. Di ba, kapag kasala sa lamig, sala sa init, nakaka-adjust ang ating mikrobyo. Kaya mahirap siya halos patayin, Kaya consistent dapat yung temperature natin. Kapag mataas yung ating temp, so huwag nyo bastang patayin ang ating apoy. Okay? So, tip din sa processors natin, pag gumagamit tayo nitong stainless, madali siyang masunog. Kaya, ayun, i-regulate din natin yung apoy. So, kapag nag-change lang ng konti yung color ng taro leaves,
So kanina from yellow-green, tapos mapapansin natin nag-bright green ang ating chlorophyll dyan, ano? Sa ano natin, so may changes na yung leaves natin, nag-bright green, pwede na tayong mag-umpisang magbote. Kasi yung pagluto nun, nilukuha na yun ng pressure canning. So, hinaan lang natin ng konti ang apoy, pero make sure na kumukulot pa din siya. So ngayon, magbobote tayo, gamit yung ating steam. Pre-sterilized na bote. Okay po? So mag-proceed na tayo sa bottling. So, ang ating viewers, ina-advise natin na gumamit nitong funnel or imbudo para hindi siya magkaroon ng kalat doon sa bunganga ng ating bote na kung saan pag tinakpan natin ay maiipit, magkakaroon ng molds ang ating produkto. So after natin mag-bottle, ang ating content ay meron tayong free space or head space na 10% sa bote. So sa lahat ng ating ginagawa, dapat may head space tayo. So hindi siya punong-puno, no? Then, may head space tayo para in case during transport, pag umalaw ang ating product, hindi ka agad siya magbabulge. And then, kailangan nating punasan, no? May mga nakasabit na gata, spice, or whatever, kailangan mong punasan para hindi maipit ng cover. And then, dahil may leaves tayo, minsan may mga spaces in between, so kailangan mo ng tinidor para ma-press, para yung mga air spaces matanggal sa loob. Alam natin, ang air spaces, nakakabigay pa yun ng buhay sa mga aerobic bacteria natin. Okay po? Then, slightly cover. Ipatong lang para sa next step, which is exhausting, o yung pagtanggal pa ng ibang air spaces sa loob through steaming. Okay, so yung process natin, so habang nagbobote tayo kanina ng produkto, kailangan itong steam natin nakasalang na din. Ibig sabihin, mainit na yung tubig niya habang nagbobote tayo para, sabi ko nga nung sa unahan pa lang ng step natin, hindi pwedeng lumamig ang ating produkto. Kaya dapat pumupuno na rin yung tubig nitong steamer. So, ang steaming process ay nire-recommenda natin na hanggang maabot ang around 82 degrees Celsius doon sa loob ng produkto. So, nakukuha natin siya from 30 to 45 minutes ng steaming. So, again, paano lang natin, ipapatong lang natin ang cover. So, habang nag-i-steam tayo, kailangan rin natin magpainit ng tubig para doon sa pressure canner. Kasi, mamaya, after 30 to 45 minutes, inilipat natin siya sa pressure canner. So, ang pressure canner natin, dapat yung tubig doon sa loob ay kumukulo na rin para mainit kapag ka nilipat natin. So, tuturuan ko lang po kayo ng paggamit ng ating pressure canner. So, itong pressure canner natin, capable siya na magtaas ng temperature more than 100 degrees Celsius. Kaya pressure canner ang ating ginagamit kasi yung ordinary na kaldero o ordinary kaserola, hanggang 105 degrees Celsius lang po yun. So yung pressure canner natin, pero ano din mag-ingat sa paggamit. So, ito may mga knob siya para secured ang takip natin ng ating canner. Then, kailangan pantay. So, meron siyang mark dito sa cover. Yung mark niya, hahanapin niyo rin yung mark sa body. So, this one, no? Dapat pantay sila. Okay? So, yan ang pag-cover. Then, make sure na yung cover ay level sa body at all sides. Ano po? Then, pag nagtaas tayo ng knobs, two opposite knobs together. After noon, tingnan natin na pantay yung bawat sides. Ano po? If nakita nyo lang okay na, then you can tighten those opposite knobs together
para hindi siya mag-imbalance. So, kailangan natin pantay siya para mahigpit na mahigpit kasi kapag hindi mahigpit, may tendency na sumabog yung cover, so masisira na yung ating sealing. Ito ang ating pressure canner. So, ito yung ating gauge pala, no? So, 5 PSI, 10 PSI, 15 PSI. So, ito naman ay 105 degrees Celsius, 110, 115 degrees Celsius. Itong processing natin hanggang 110 degrees Celsius lang tayo or 10 PSI. Ibig sabihin, ang pag-count ng oras ay kapag yung gauge tumuntong na doon sa 10 PSI, that's the time you will start your 1 hour processing time. Okay po? So, tingnan natin ang loob ng pressure canner natin. No? Meron siyang rack. So, this one, ito yung rack ng pressure canner. So, ibig sabihin, yung tubig ng ating pressure canner sa loob, kahit hanggang dyan lang sa rack. Anyway, hindi naman siya magbabawas kasi sealed na siya, no? It will just produce steam and the pressure. So, kahit konting tubig, okay na siya. Hanggang level lang siya ng rack na ito. Tapos, ipataw lang natin mamaya dyan yung ating mga produkto. Nakapatong-patong siya, 1, 2, I think 3 layers ng bote. Mamaya pakita namin sa inyo na kaya niya yung 3 layers. At habang nag-i-steam po tayo, kailangan rin, nakasalang na rin yung ating pressure canner. So, umiinit na yung water sa loob. Then, by the time na matapos na yung exhausting process natin, we can simply transfer yung ating bottled product sa kabila. Okay po? So, ito na po yung steaming process natin, ano? So, gagawin natin yan for 30 minutes. So, ang pag-time natin, mag-i-start kung saan ganito na yung condition, nagpo-produce na siya ng steam. Then, hayaan lang natin siya sa loob ng 45 minutes, maaabot na natin ang desired internal temperature. Then after that, inilipat na natin ngayon dito sa ating pressure canner. So ngayon po, ilalagay na natin sa pressure canner. Ito na yung last step ng ating thermal processing ng ating laing. By the way pala, during exhaust, di ba sabi natin, ipatong lang yung takip. So during pressure canning po, takpan na siya natin ng mahigpit. Pero wag naman yung sobrang higpit, no? Basta yung mahigpit lang na medyo may tira pa na konti para hindi rin siya sumabog. So, itong pressure canning natin, it will last for an hour. So, kailangan po makompleto yung 1 oras ng ating pressure canning. Magsisimula yung pag-time natin doon sa kailan tumaas na yung gauge sa 10 PSI. So, ayan, isasara na natin ang ating pressure cooker. Make sure na pantay yung lahat na edges ng space between ng ating cover at ng body ng pressure canner. Higpitan din natin bago tayo makalimot, dapat higpitan natin ng gusto yung mga knobs. Okay. So, huwag din kalimutan itaas ito. Okay, so yung pressure canning natin, meron tayong, itong canner na ito, medyo malaki siya, kaya it can accommodate up to 48 bottles. So, ang pag-arrange natin noon, pwede actually siyang patong-patungin. Kaso nga lang, kailangan nyo ng rack, so aluminum or stainless rack, in between ng mga bote. So, okay lang po kung magpatong yung bote during processing for an hour. Okay po? So, mapapansin po natin, sumisingaw na yung steam dito sa ating exhaust valve. So, magta-time lang tayo ng mga around 3 to 5 minutes. Ang pinaka-indicator na pwede na natin ibaba ay yung pinaka
pinakamataas na sounds, no? Pinakamarami at pinakamalakas na sounds na will happen after around 3 minutes. Yung mga ganyan na siya, ano? So magta-time kayo ng 2 to 3 minutes, then ibababa na natin. So sigurado na tayo walang air sa loob, kaya madali na siyang mag-accumulate ng pressure. Okay po? So, after 3 minutes, so yan, pwede na natin siyang ibaba. This time po, kailangan may isa ka talaga na tagabantay dito sa ating equipment. Kasi once na binaba na natin, medyo mainit. So, bantayan natin yung pagbaba, no? Kasi after that, itong ating gauge ay unti-unti na siyang tataas. Pagtitingnan lang ninyo yung gauge niya kasi may cushion portion dyan. So, kapag lumampas ang ating arrow dun sa cushion, naku, sasabog yan So, yung processing natin, please remember, hanggang dito lang tayo sa 10 PSI. That's 110 degrees Celsius. Huwag na natin palampasin dyan. Otherwise, masusunog yung ating produkto. So, kapag nandito na tayo sa 10 PSI, that's the time na mag-start tayo mag-time ng 1 hour. After 1 hour, na-maintain natin. Siyempre, pag nag-maintain tayo ng 10 PSI, kailangan ibaba niyo yung apoy para hindi na siya tumaas. Huwag naman masyadong mababa kasi minsan, bumababa din yung gauge. So, i-maintain nyo lang kapag bumaba, ibalik nyo ulit yung apoy sa medyo malakas ng konti. Please remember po, uulitin ko yung explanation ko kanina. Ang ating bottled laing ay hindi siya acidic product. Again, hindi siya acidic product. So, therefore, very prone siya sa growth ng Clostridium botulinum, which is our target microorganism. Kaya mga processors, huwag tayong magtipid. Kailangan nating tapusin ang 1 hour thermal processing ng ating bottled laing. Okay po? So, ayan po, makikita natin, so nasa 10 PSI na po yung ating pressure counter. Ibig sabihin, kailangan na natin ibaba ang ating apoy para hindi na siya tumaas. Okay po? Yung pagbaba ng apoy natin, depende na ngayon sa takbo ng gauge natin. Ano po? Ibig sabihin, pag tumataas, bawasan mo pa ng konti. Kapag steady na siya, okay na yung apoy natin. Gusto ko lang po kayong paalalahanan or i-share sa inyo yung aming mga karanasan. Yung ating kaninang isang batch ng pag-process, yun ay nakakagawa ng around 18 to 20 bottles. Ang laman nitong ating pressure canner, kung medyo tumataas, bawasan pa natin ang ating apoy. Yan. So, kapag na-regulate na natin, saktong 10 PSI, so wala na kayong alalahanin. Mag-start na rin kayong mag-time. So, from there, 1 hour siya, na naka-steady lang siya sa 10 PSI. Ang laman nitong pressure canner natin ay aabot sa 48 bottles. Yung ginawa nating batch kanina, around 18 to 20 bottles lang siya. Ibig sabihin, pwede nyo i-multiply yun ng around 2.5 batches para mapuno nyo yung laman ng pressure canner nang sa gayon ay magkaroon kayo ng magandang yield. Hindi kayo malulugi at syempre hindi gaanong mahal ang produkto natin. So far, sa aming computation, sa ngayong panahon kalakaran ng presyo ng nyog, which is 90 pesos per kilo, umaabot na yung isang bote natin. Meron na tayong minimal na profit or patong doon na around 25%. Yung costing natin ay abot na sa 115 to 120 pesos. Okay po? At dahil thermally processed siya, provided okay lahat na sunod natin, yung lahat na-discuss namin sa inyo, ang produkto natin ay pwedeng umabot up to 2 years. So, ang short life niya ay 2 taon kasi thermally processed naman siya. Provided, ano nga yung mga kailangan nating tandaan, quality raw materials, tama yung pag-process natin, at syempre, ang pinaka-critical dito ay ang thermal processing. By the way, after
yung apoy, then babalik sa zero yung gauge. Yan lang ang time na pwede nyong buksan. Before buksan, pag nakazero na siya, itaas muna natin itong exhaust valve. Then, kapag naubos na yung steam, that's the time na mabubuksan natin ang pressure canner. Pero ingat tayo kasi once mabuksan nyo yan, napakainit pa ng singaw ng steam natin. And, i-ahon natin yung ating bottled products. Sometimes, napakaraming oil doon sa bote natin. So, ang gagawin lang natin, kaya tayo ng isang malinis na tela, lagyan natin ng konting-konting soap na yung dishwashing na may antibac. Then, huwag natin pagulain. Ipunas natin dahan-dahan doon sa ating bote para matanggal yung oil. Nang sa gayon, presentable na yung ating product. Ngayon, ang principle ng food processing, dapat kailangan natin parang fast to heat and fast to cool. Mabilis natin initin at mabilis din natin dapat palamigin ng ating produkto nang sa gayon ng ating microwave parang at hindi sila basta-basta maka-adjust. So again, mabilisan ang pag-init at mabilisan din ang pag-cool down kahit anong processed product. Okay po? So, during cooling down, i-arrange natin yung bottles natin na merong space in between para ang daloy ng hangin during cooling ay mas mainam or mas maganda. Ngayon, mga sellers natin dyan or mga online sellers, huwag natin i-ship ang produkto right after mag-cool down. Ito ay babantayan pa natin. Actually, ang ganitong thermal processed product, kailangan nating bantayan, minimum na 1 week Pero yung ideal talaga 1 month para under observation pa yung product. Overnight, kapag nag-cool down na siya, o basta yung right after mag-cool down, hindi nyo po pwedeng i-box yun. Okay po? At least mga 24 hours para fully cool down ang ating mga ingredients sa loob ng ating bote. Kasi ang hirap kapag mamaya, 2 hours after processing, kailangan mo nang i-deliver doon sa nag-order sa'yo. Naku, huwag natin gagawin po yun kasi masisira tayo sa ating customers. Okay po? Maraming salamat, Professor Julieta Casaul ng Central Bicol State University of Agriculture sa pag-discuss ng thermal processing of bottled laing. Sabi nga partner, di kay iiwan ng laing dahil laing
kanya kasama. Ayan. Sige po, sige partner, supportado kita dyan. Support tayo dyan. Anyway, sa mga may katanungan po, sa ating mga participants, sa mga ating manonood, maaari niyo pong isulat o ilagay ang inyong mga katanungan sa aming comment section at itatanong po natin yan sa ating mga resource persons para mabigyan ng kasagutan. Sa atin naman po mga live participants dyan sa Albay, Provincial Agriculture Office, mamaya po kung may katanungan po tayo, pwede po nating live na itanong po dito. At sa ating, dyan po sa OPA Camarines Norte, yan. Kaway-kaway po kayo kung naririnig pa rin po ba ako? Kaway po. Yan. Live pa rin po sila sa Camarines Norte. Awo ba po dun sa Apaw? Dun po sa Apaw, kaway-kaway po. Ayan, kaway tayo sa mga taga-asaw po. Okay, thank you very much po. So, At kasama din natin. of course, like participants natin dito sa isa. So, okay, kaway-kaway na lang. So gusto ko lang po i-introduce live na nandito ang President ng Nagua Agave Farmers Association na si Mr. Saldi Castilla. Kasama natin po siya dito live. So hi Sir Saldi, magandang umaga po. And of course, yes, live rin po natin makakasama ay si Ma'am Dulce Mostoles ng Central Bicol State University of Agriculture. Naka-standby na po si Dr. Mostoles para po mabigyang kasagutan ng mga katanungan ng ating mga participants. So yan. May una tayong katanungan for Sir Salvi. Yan, nakikita natin si Ma'am Yeye. Yan. Okay, so may katanungan tayo. I-flash lang natin sa screen. For Sir Salde, kumusta raw po ang marketing during pandemic? So, kami po medyo na-affectuhan din kasi pansamantala po kami na-stop buying during the time na pandemic na lockdown na, siguro mga 2 months. So, nag-stop buying kami kasi yung mga gabi partner namin hindi makapag-deliver kasi talagang pinipigilan sila mag-stay home. So, kaya siguro makatapos nung mga 2 months, so halos ang stock namin na gabi sa aming mga farmers, maayos na ng mga 1,000 kilo. Nag-over. So, marami na talaga po. So, ang ginawa namin, humingi kami ng tulong sa daily. So, at binigyan kami ni Sir Alvin ng tracking na nagbibiyahe na vegetable galing Pigasprit to Baguio. So, yun po ang ginamit namin na sinasakayan ng aming gabi drive papunta dito nila. So, yun na rin sir ang naging bagong strategy niyo po para sa marketing na ngayong pandemic. Opo. Yun po. May ibang strategy pa po ba sir na kayo ginawa? So, ang ibang strategy namin, pagamat noon ay walang biyahe masyado, so doon lang muna kami nag-focus sa volume na deliver kasi ito mga buyer namin sa Metro Manila, gaya nitong Pinopod, Transocean, HML, Daraga Ligas sa Albay po ito, RPM, Food Product, tapos Bigok ng Ginugatan, tapos ito pong mga individual na order lang sa amin sa Manila. So, doon na din namin pinapadaan yung individual nilang mga order sa tracking na ibinigay sa amin. So, naging malaking tulong po yun. Malaking tulong po sa amin. Pati sa asosasyon. Oo. So, ayan, maraming salamat Sir Salvi. So, ang next question po natin ay para kay Ma'am Maria Dulce Mostoles, ang Vice President
for Research and Innovation ng Central Bicol State University of Agriculture. Hi, Ma'am Dulce. Magandang umaga po. Naririnig niyo po ba kami? Ayan. Hi, Ma'am Dulce. Nakamute po yan. Nakamute po ata. Ayan, so, i-check. Ayan, ayan. Bakit yan nakikita ka dyan? Sa tingin ko na naririnig po tayo. So, ma'am, may question po si Sir Ronald Samson. So, ang question niya po is, kung hindi ba nawawala ang vitamina ng dahon kapag di natuyo? Kung hindi ka walang vitamina ng dahon kapag dinadry. Hello? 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 Hello, narinig mo na? Hello? Okay na? Narinig mo na ako? Hello, narinig mo na? Okay na? Okay, so actually talaga pong meant to be dried ang gabi, and ang drying niya, kapag magandang drying, of course hindi po maalis ang vitamina noon kasi inlays po yun based on dried as a dried commodity. Pero in terms of taste, depende yan sa tao kasi may iba gusto talaga fresh ang kanilang kakainin kaya sabi na mas nutritious daw ang fresh compared sa dried. But sa palay ko, pareho ang nutrient content no na ibibigay sa inyo kasi talagang analyze na po yan yung ating mga commodities na yun o yung mga halaman natin based on a lot of researches na hindi basta siya maalis yung kanyang nutrients during drying. May reduce siguro ng konti pero hindi necessarily lahat ng nutrients maalis po. Okay lang? Hello? Ronald? Thank you so much. Ronald? Okay, Ronald. Okay. So sa drying, depende din kasi sa drying kung talaga over-dried na yan, ay talagang wala nang nutrients yun, lalo kung brown na pero kung kunwari yung tamang drying lang, recommended, hindi basta maalis yung vitamins po noon. Okay? Okay po? So, okay. So, dagdag ko rin daw po yung sagot po ng Mr. Ronald Cuprada po sa Albay Experiment Station na naging resource person din po natin kahapon na using MCSTD or using multi-commodity solar panel dryer and right temperature sa storage and packaging po, hindi po mawawala essential nutrients kasi yung kulay ng leaves halos di nagbago po. Yes, of course. Thank you so much, ma'am. Although, Chad, ang ginagawa din ngayon na from Camarines Norte, live na magtanong dito sa atin. So, ayan. Pwede po ba yung sa participant po natin sa Camarines Norte, yung magtatanong po? Happy lunchtime po. Happy lunchtime. Nag-lunch na yata sila. Alam niyo ang popular sa Camarines Norte, yung binting dalaga? Kilala yan ng mga taga-Camarines Norte. Binting dalaga ang common sa kanila. Hello po, narinig po kami. Hello. Hello po. Hello po. Hello, Dulce. Hello po. Magandang tanghali po. Masabi lang po lang yung pangalan. Ito ako ng Kanatuan Farmers Association. Ang tanong ko namin dito tungkol sa mga cultivars ng gabi. Kasi dito po sa Barangay Kanatuan, marami na pong nagtatanim ng gabi. At marami na po dito na nakapaghanap buhay na rin sa dahon ng gabi.
Pero hindi po namin kilala kung ano-ano talaga yung tunay na pangalan ng gabi. Kasi napapansin po namin sa mga kakilala namin, iba-ibang pangalan pero parang parehas lang ang gabi. Kaya ang request po namin, pwede po ba kaming maasisan dito sa Barangay Kanapawan na ma-identify, makilala kung ano talaga yung pangalan ng mga gabi para maitanim naman namin ang angkop doon sa aming mga sakahan. Kasi meron po kami taniman dito na tubigan at meron namang atlan. Yun po yung unang question ko. So, yun naman pong isa, pwede po rin po ba kaming makahingi ng pananim yung high-yielding variety katulad po ng mga nabanggit sa video na napakaganda po ng present na wala naman po kami dito. So, bilang po mga farmers na talagang interesado po kami na magtanim, yun po ang request namin. Makahingi rin po kami ng mga pananim na mga ipinakita sa video. Last po, pangatlo, pwede rin po ba kami makahingi ng flyers, yung mga babasahin para sa pagtatanim po ng gabi, para makita po namin doon yung mga pananim sa aplat at sa lulan. Salamat po, ma'am. Sir, maraming salamat po sa tanong niyo po. Actually po, ang variety po kasi, tama si Manong, kasi po ang karamihan pong ginagawa ng mga farmers, pag nakahingi sa isang lugar, pinapangalanan nila yung pangalan. Nakuha sinamar, ginawa ng samar, sinamar. Kung nakuha sa Legazpi na pangalan or ano. Pero po, ang ginagawa po namin ngayon sa university, inaayos po namin yung kanyang morphological at saka yung genetic po na identification ng mga species. Kunwari po, dyan sa Camarines Norte, ang tawag po sa inyo ay binting dalaga. Ngayon po, inaaral mi siya kung talagang pareho siya ng prinsesa, pero po, kakaiba din po. Kaya ibig sabihin po nun, iba pong klase ang cultivar dyan sa lugar nyo. Kaya nga po, ang sud po namin gagawin, sa tulong po ng PICARD, papangalan na po namin talaga yung mga varieties na dadaan po yan sa certification. Kasi po sa ngayon, 3 pa lang po talaga nagawa ng VISCA or ng latest state university na identified na taro variety. So, yan po ang pangarap namin po sa university na sana mapangalan natin yung lahat ng mga cultivars, 17 po yan o baka mayroon pa kami nakuhang ibang kadagdagan na nag-emanate po sa Bicol region. So, ang sunod pong katanungan mo po, actually alam ko ang DA nagbibigay ng ang HBCC nagbibigay po sila ng seedlings. Pero po, kami po sa ngayon, ang university po sa ano po ng aming presidente, kagabi lang po nag-usap kami, na i-establish po namin yung aming germplasm collection ulit para po makapamigay kami sa mga farmers. So, by next year po, mayroon po kaming taro center na in-establish na sila po ang magpapadami ng mga iba-ibang klase ng uri ng tarong pananim. At ito po ay paparamihan para makabigay po kami ng libreng panim by 2021. Ano po? So, yan po ang commitment sa amin ng presidente namin na magkaroon kami sariling nursery para matulungan namin ang DA sa pagbigay ng mga karagdagang pananim para sa ating mga magsasaka na gusto magtanim po. Siyempre po, ang ibigay namin sa inyo, yung napag-aralan namin na pwede dyan sa lugar nyo. Kasi, dapat po kasi, kapag tayo ay magbibigay ng seedlings or mga runners po, aaralin po natin kung pwedeng tumubo yan sa lugar nyo. Kasi minsan po, may adaptability din po tayo siya sabi. Kaya nga po, part po ng research na dapat gawin po namin bago ma-certify po ang mga varieties po, ang cultivars into variety, ay dapat may multi-location trials pong gagawin. So, hopefully po, mag-genetic pa rin kami, characterization para po magawa natin ng mga pangalan. Malay nyo po, yung binting dalaga maging Camarines Norte variety sa pagdating ng panahon. Salamat po, Manong, for asking. Sa tanong nyo po. Okay po, thank you very much po. Sunod kong katanungan from Ma'am Sharilu Herio. Yan. Ang ginagawa pong taro chips ay San Fernando pong puti. Yan po sinasabi natin kanina,
na kaya po pinadefine niya ating mga MC yung kung ano po ang taro. Kasi ang taro po talagang general term po siya ng nasa Arm family. Kaya lang po, nasanay na po tayo na ang taro natin sa Bicol, ang tawag natin ay yung natong. Pero po yung sa ginagawang chips po, ang ginagawa po ngayon ay bungkukan. Ano po, yung sabi nga, ano sabi mo kanina, elephant, white, American taro. American taro. Bungkukan pang ginagamit natin dito sa Bicol na gawing taro chips. Pero po, kaya din pong gawin na taro chips yung ating sa gabi, ito pong natong. Kaya lang po, kumparahin nyo, mas mahal po ang rhizome, yung pong natong kesa po sa bungkukan. At saka po, mas mahalaga po yung dahon natin sa taro kumpara po doon sa dahon ng bungkukan. Kasi po, ang taro ay ang dahon ng bungkukan, hindi po siya niluto. Tapos isa pa po, kapag ang dahon po ang natong po, kapag kinuha ng dahon, kumakapi po ang laman niya. Kaya po, more normally, ang ginagamit natin na may magandang economic importance ay yung pong dahon. Although, maganda rin po yung yung kanyang rhizome, yung kanyang tuber, maganda rin po siyang gamitin. Mas masarap nga po actually sa bungkukan. So, taro chips po, sa ngayon, ay galing sa bungkukan. Pero po, pwede natin i-develop din po yon. Huwag nyo lang kuha ng dahon para hindi siya po, magbabago ang quality ng inyong, yung inyong laman or laman ng inyong gabi. So, mayroon po tayong sinasabi ngayon na tropical flowers. Kasama po yan. Pati po yung namo, di-develop po rin siya as tropical flower. Pero po, may mga pricing pong importante na gagawin po doon para hindi siya makalason, pwede siya ikonsumo ng tao. Yun lang po. Wala po akong ginagamit na word de San Fernando. Baka po, hindi po siya naaralang maigi yung bungkukan pa. Kaya po ang San Fernando ay baka po gamit po yan na term for the bungkukan dito sa atin. Iba-iba po ang pangalan, iba-ibang tawag po ng bungkukan sa atin. Yun na po ang sagot ko, sir. Baka po may add yung ibang taga-DA. Kasi po, ang sagot ko po ay based sa studies namin po. Kaya hindi ako pwedeng magbigay ng mga information na hindi na duman sa research namin. Salamat po. Thank you, ma'am. Thank you po, ma'am. So, mula naman po dito sa ATI Bicol na live participant po natin, may katanungan po tayo. Mag-follow up lang ako kasi ang alam ko, ang bungkukan, iba ang dahon ng bungkukan kaysa sa gabi. Kaya why bungkukan? Ang alam ko, linsa. Ang linsa po. Ang linsa po ay yung ang gabi. Natong po yun, yung ang gabi natin, yun ang linsa, ang tawag sa local term natin. Yung bungkukan po, iba naman yun, nanang. Ang bungkukan po, ibang Santosoma po siya. Ito po ay Colocasia, yung linsa. Iba po ang bungkukan, iba po ang linsa. Sa atin po, nag-aral na taro ngayon, ay yung linsa po ang laman niya. Yung Santosoma po, yung isang variety, ay isang species, hindi variety, species or genus, yun po ang bungkukan. Okay po, nanang. Wag po kayong malito sa bungkukan at linsa. Okay na, chat? Thank you po, ma'am. So, meron pa tayong katanungan, ito, Flash.
From Ma'am Eva Tagala. Ma'am, yun pong taro dito, kulay dilaw ang laman. Malalaki tawag po dito, ginalyang. Ano pong variety? Ito pong taro diyan sa atin, ginalyang. Meron na pong galyang tayo, titawag. Iba't pa pong pangalan yon. Pero based po dun sa pinabigay na handout ni Ma'am Lil, ni Miss Pasiona, isa pong cultivar yon. Kaya lang po hindi ko imaino sa inyo talaga ang pinaka-specific name para po ito ay, if I remember right po, ito yung ituini po. Ito po ay hindi po ginalyang po. Pero gabi pa rin po yan. Taro po yan. Pero yellow po. May yellow po tayong konti na na laman nito. Ano po? Kaya nga sabi ni Ma'am Lil kanina ay kahapon, ang pag-identify po ng cultivar ng taro, binabase po namin sa kulay ng pitchol, kulay ng dahon, kulay po nung laman. Importante po yung tatlong importanteng characteristics or parts ng ano po yon. Ano po, ma'am? I-ano ko po sa iyo, mayroon po kaming available na mga brochure po dito sa university na pinaprint po sa amin ng project namin sa DA Bar. So, pwede po kayong mag-avail po yan sa amin pag napasyal po kayo sa amin dito sa university or pag mag-request po kayo, papadalhan namin kayo ng kopya ng aming mga brochures. Actually po, pinapagawa ako ni Miss Primalu ng brochure na panibago, kaya lang po gabi po ang trabaho po dito, kaya hindi ko naihabol kay Ma'am Primalu. But kapag po nagawi kami center, papadalhan po namin ang mga different provinces ng update ng aming research po dito sa Taro. Salamat po, ma'am. Yan, thank you so much, Ma'am Dulce. Para naman sa huling tanong, ito naman ay para kay Sir Salvi. So, ano ang maibibigay mo pong advice sa mga mag-uumpisa pa lang magtanim ng taro? Ayan. So sa amin kasi sa amin kasi sa Nabwa, kung ikaw ay magtatanim at hindi ka masipag, iiwanan ka ng gabi. Kasi ang tanim ng gabi talaga yung para sa masipag talaga yun. Kasi unang-una na sana sa pag-harvest, kinsinas katapusan mag-harvest kayo. Ang pinaka-maintenance talaga ng gabi ay dapat palagi siyang malinis. Malawa, pag-grounded na siya sa kanyang mga tuber, kailangan mo siyang bawasan para ma-maintain ang laki ng gabi. And then, mayroon din kaming ina-adapt na variety dito sa Nabwa na kung sa amin, ito talaga ang kumbaga maganda sa Nabwa, gaya ng Balitaka at Prinsesa. So minsan na po kami nadalhan ng Camnorte na 60,000 na mga tuber. Pagdating po sa amin, nagkamamatay yung palakaya sa Aklan. So kapag itinanong mo sa may tubig, malaki siya. Sige lang ang liit niya hanggang sa lumaki yung damo. So natumunan hanggang sa mamatay siya. Maliban na lang yung nakatanim doon sa Pilapil, yun ang nakita mo lumaki talaga. So may lugar po talagang hindi talaga pwede yung pang-aklan. Pag pang-aklan, aklan talaga. Pag yung pang-tubig talaga. Huwag mong ipilit kasi hindi talaga yan mag-iklik kahit anong gawin mo. Hindi pipilit lang, hindi mag-iklik. Ang unang napansin namin kasi binigyan kami noon ng big na 60,000 galing ng simple, akala namin, so okay sa amin, yung pala, ang lalaki noon eh. Tapos, nung itanim na namin, tumubo na yung doon, pakakaunti hanggang sa lumaki yung gabi namin na pinalalaki. Nagliit hanggang sa nawala. So, hindi pala siya. Nasayang lang po. So, maraming salamat po, Sir Salvi, sa Ma'am Dulce at saka kay Sir Ronald para sa mga kasagutan niyo po sa mga katanungan ng ating mga participants ngayon. So ayan, para mag-go na tayo, partners, ating closing. Ayan. So para magbigay ng kanyang closing message, tawagin ko po ang aming napaka-dynamic at hands-on center director ng ATI Bicol na si Ma'am Elsa A. Panot. Hi ma'am, magandang umaga po.
Yes, hello everyone. Nabigla ako. Akala ko hindi pa ako. Cue na ba ako? So, ang bilis, no? Parang kahapon nag-opening tayo and we have so many things na natutunan dito. Me included. So, congratulations to all of those who are behind this. Especially po ang ating mga resource persons. Thank you. I saw ang aking amiga, Ma'am Yeye. And sa ATI po kasi inuumpisahan namin, or naumpisahan naman na natin, pero mas pinalalakas pa namin yung linkage ng research, development, and extension. Gusto namin yung pinamamahagi namin sa inyo na mga kaalaman has been validated by research. So thank you very much CBSUA, ang aming talagang naaasahan, laging inaasahan na partners in terms of technology dissemination and technology commercialization po. So salamat Doc na Perry, sana nakikinig siya or nakikita niya ito. Thank you so much, amiga. Ayun, nakita ko na si Ma'am Ye. And sa lahat po ng ating mga partners sa different provincial offices. Ang OPAG Camarines Norte, kaway-kaway. Ayan, nakikita ko kayo. And then, ang mga nasa ATI may actually ID na ko. Parang iniisip ko din na parang gusto ko na rin magtaro, Ma'am Yeye. Madami ako natutunan and then sana po lahat din natutunan. So, tulad na sinasabi ko kanina, unstable lang aming internet. So, congratulations everyone. Congratulations. And again, ano pa ba ang hinihintay natin? Tara na, taro na. So, good afternoon everyone and congratulations everyone. Thank you po. Yan, thank you very much po Ma'am Elsa A. Parot, ang aming Butihing Center Director ng ATI Bicol. Yan, pati Ma'am Elsa na gusto na rin mag-venture sa taro production kasi malaki talaga yung ROI, malaki yung kita dito. Sabi na ni Sir Salde, sana hindi na lang yung laing na makakapa-Amerika, makakapag-ibang bansa, kundi yung negosyante na rin ng taro. So ayan, maraming salamat din po sa lahat ng ating live participants dyan sa Camarines Norte. Especially thank you din po sa kanilang coordinator na si Ma'am Dulce Doliman. So kaway-kaway po tayo dyan sa ating mga participants live na live sa Camarines Norte. Ayan. Hello po. Thank you very much po. Busog na po ba lahat dyan? Yan, and then salamat din po sa ating mga live participants po dito sa ATI Bicol. Yan, kaway-kaway po. Yan. Thank you very much po sa pagpunta. And of course, maraming salamat po sa Team ATI and then sa AgriTalk team. And maraming salamat din po sa ating mga live participants dyan sa Albay with their facilitator na si Ma'am Christine Cordonete. Ayan, kaway-kaway po tayo dyan sa ating participants sa Albay. Okay. So, sana ay nadagdagan ng ating kaalaman sa taro. Sa mga interesadong magtanim at magnegosyo sa taro, sana po ay nakatulong ang talakayan natin kahapon at ngayon. Ang AgriTalk 2020 ay hatid sa inyo ng Agricultural Training Institute, Regional Training Center 5 o ATI Bicol sa pakikipagtulungan ng Smart Communications at ng Agriculture Magazine mula sa Manila Bulletin Publishing Corporation. Kung mga kwentong nakaka-inspire ang tungkol sa agrikultura ang inyong hanap, maaari nating malaman sa Agriculture Magazine. Available ang Agriculture Magazine sa ating leading bookstores. Maaari din itong i-download sa ating mobile phone sa pamamagitan ng Press Reader and Mugster. I-follow ang Agriculture Magazine sa kanilang Instagram, which is Agriculture Magazine, and meron din silang Twitter account, which is @AgricultureMB. At sa mga gusto rin mag-online courses, libre po ito. Bisitahin lamang ang aming extension component na e-extension.gov.ph/e-learning. At para sa iba pang kwentong agrikultura, bisitahin po ang website ng Agricultural Training Institute sa ati.da.gov.ph at ATI Bicol sa ati.da.gov.ph/ATI-5.
Yan, muli, ito po ang AgriTalk in Bicol. Ako po si Kuya Chan. Ako po si Ate Ella. Tara na! Mga ating kaugnay at mga ka-agri, abangan ang AgriTalk tungkol sa taro. Oo, taro na! Ngayong December 9 and 10, 2020, alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Live na mapapanood sa FB pages ng ATI Bicol Sarabay Channel, Agriculture Online ng Manila Bulletin Agriculture Magazine at ATI Home of E-Extension of the Philippines. Hatid sa inyo ng Agricultural Training Institute sa pakikipagtulungan ng Smart Communications at Agriculture Magazine ng Manila Bulletin. AgriTalk tungkol sa taro, taro na!